Hello mga padaba! Welcome back to my YouTube channel. Once again, this is VG Imperial, your Bicolanang travel vlogger. Diyos marhay na aldaw sa Indogabos. And for today's vlog, ay ipapakita ko sa inyo ang last activity namin in day 2. Kung ikaw ay bago lang dito sa channel ko, please don't forget to like and subscribe and panoorin niyo po hanggang dulo ang aming exciting adventures. Morning, ladies! Hi, Chel! Hi, Ate Eden! Hi, Miss President! Ubus na! Ubus na? Ang ganda-ganda naman dito. Ayan po, oh. Breakfast po muna ang mga dalaga. Saturday be like. Ayan, oh. Habang nag-aalmusal, kitang-kita mo ang ganda ng Mayon Volcano. Hello, ito. Sasabay pa yata sa Sumba ang mga kasama ko. Akala ko kami lang yung guest. Ang dami pala. Ano, mag-join kayo? Jollibee kami, join ka? Mami. Hey, what's this? You try to be for food shit. Nano yan to? Okay. Ayan po. Join tayo sa Zumba. Dito, maganda pala dito mag-swimming, mag-overnight, kasi may free Zumba pa. Duman, ikaw nakakala. Ito po guys, dito lang po kami sa loob. After mag-breakfast, ito po, free watching Zumba dance nila. Ayan, tingnan mo po natin kung sino ang magaling sumayaw sa kanila. At ating bibigyan ng premyo. Coastal View Beach Resort is located in Barangay Calayucay, Santo Domingo, Albay. It is formerly known as Black Sands Beach Resort. And the owner of this resort is Ms. Annalie Visaya. She's one of my ex-colleagues in my previous company. For hotel or booking reservation, you can contact on the mobile number +63 999 994 1099. Yes! Diba yung bumalik-balik? Diba yung bumalik? Hi guys! How are you? Nag-enjoy ba kayo sa ating Zumba dance? Sa ating free Zumba dance? Woo! If you're looking for a best place for seminar, team building, anniversaries, birthdays, reunion, all occasions ay pwedeng-pwede po dito. And nagki-cater din po sila, kaya wala na po kayong poproblemahin pa. All in one, ika nga. They have 50 rooms plus 2 swimming pools. May ano kasi bang kuya sa pool. Kaya digdin na lang kami sa dagat. May Zumba session. Ito. Ah, okay.
It's so relaxing. This is one of the best places that I really love to stay. The front of the hotel had a very large area where you can view the beach and ocean. Kung inyo nga pong mapapansin ay kakaiba nga ang kulay ng buhangin kung ikukumpara po natin sa ibang beaches, which is there are white or pink sand, but dito po ay black sand yung makikita nyo. So yan po kaya nakilala po siya na Black Sands Beach Resort. Sobrang napakaganda ng place. Then ang kagandahan niya ay pwede kang mamili, like you can swim sa pool or dito sa beach. And syempre, hindi makukumpleto ang aming kasiyahan without taking pictures. Kanya-kanyang smile and pose, di ba? And the sign of the power still here. Kung inyo pong napanood ang aming activity number 1 to 5, ay makikita nyo yung power sign. Yan po ang dahilan kung bakit po kami ay nandito. Kaya naman, power na power, and thanks to JC Premier. We are promoting beauty and personal care plus health and wellness. And now, sa pool naman tayo mag-pictorial. In this side, makikita naman natin ang majestic view na pinagmamalaki naming Mayon Volcano. That's why we decided to stay here sa Coastal Beach Resort kasi makikita namin ang Mayon Volcano and we don't want to miss it. If you, your family, or friends are looking for a best place to stay, this Coastal Beach Resort is highly recommended. Pool was great and napakalinis. And top of that, staff were very friendly and helpful. Kaya naman talagang sinulit na namin ang pagstay dito. And we are so lucky that time kasi kami lang yung guest. So, solong-solo namin ang pool na talaga namang in-enjoy namin yung pagsiswimming. And syempre, kung may pictorial sa beach, of course, hindi mawawala yung pictorial dito sa pool. And mas pinili namin dito na lang maligo sa pool since kami nga lang po yung tao. But this time ay natatabunan na po ng mga cloud ang Mayon Volcano. But it's okay kasi early in the morning naman ay nagpakita siya sa amin. Hello guys! Are you having fun? Mommy! Where are you, Mommy? Mylin! Ang layo-layo mo naman, anak. Come here. 6 feet na kasi dyan eh. Dito po tayo sa 6 feet. May 5 feet po tayo na pwedeng pagpilian. At dito lang po si na Ate Eden sa 4 feet. Woo! Ang ganda-ganda. Maganda sana kuhaan pa yung Mayon Volcano. Kaso ngayon po, medyo nahihiya po siya. Maybe later, mapapakita po ulit siya. Okay, guys. In here, mag-swimming na po kami. Bye! Oh, hala. Gidi ha, Mami! Mami! Naka-video na. Come here! Ang mga kabataan ko, ang mga maramukon. O da, mga malusugod ang dughan. Sa mga... Alagang in pag-grow.
Impalak, impapro, impagro, impake. Dohala mga iha. Pakalanguyan ng portion. Hala, paulo na unahan na kapag langoy kung sino matibay. Mami, ako matibay. Yes, matibay. Sa mga kabataan ko. Power! Guys, Oh. power! Hana ka mo, kili-kili power ko no. Mami, malangoy kami dito. Mami, sige na, langoy na ka mo. Walang bayad, libre. Mami, 4 feet. Okay, nandito pa kami ngayon sa 4 feet. Na-try naman po natin si 5 feet. And tingnan natin kung kakayanin natin. Tingnan mo kung kakayanin mo lang. Kaya ko si 5 feet. Okay? 5 to right? Right? Mami, kaya ko si 5 feet. Ah! Mami, come here. Yes, success! Mami, you're here! Woo! Pabalik ka, pabalik. Nana, mga linangoysan, mga sa wala magka, you know, if ever. Wala ko na! Woo! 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 Ang sarap! Woo! Mami! Mami, mahinga-hinga na! How are you? Mami! Hingal-hingal na! Nana na, habo na ka mo. Bye-bye. O, picture na lang. Baby, why can't you sleep at night? Tell me lies, I just wanna know the truth. Do or die, is it me or is it you? You can say I haven't tried to cross this great divide. Your feelings come and go, but I still love you so. There is nothing out. Pauwi na po ang mga maganda. Ayan po sila. Maganda. Bye. Coastal View Resort. See you next year. Next year. Ay, yan yung swimming pool sa mga bata. No swimming, please. Ay, di siya nalinisan. Nini, ang parola. Ito. Ang parola. Sa araw-gabi. Yan po si Kuya. Naglilinis po ng pool. Kuya, di pa pagkaho mga ano. Beautiful. After ilang years, bago tayo nakabalik dito, Ate Eden? 12? Ay, anong year ka nagsulod? So, almost 8 years, right? Hope you enjoy watching our video. Diyos mabalos!